nito. Nakikita nyo tong uh, filter na ito. Kailangan natin tong i-click. Sa cellphone, po pwede nyo gawin. Ganito din yung way ng pagano. Hello, what's up mga katropa? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Sa video ko na ito nga pala, ang gagawin ko naman para sa araw na ito ay ituturo sa inyo kung paano mag-re-upload ng YouTube video. mismo sa YouTube, ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakapag-upload ng videos ng walang copyright claim. So, ang una natin gagawin mga katropa, syempre, pupunta muna tayo sa ating YouTube channel. and Nandito na tayo sa ating YouTube channel. Ang itatype naman natin, itatype natin kung ano yung gusto nating i-re-upload. Halimbawa, gusto natin ng uh, English movie. ita itatype natin English movie. English full movie. Ayan, ito na lang. Hanap tayo ng magandang full movie. Ito. Alam ba, may lumabas na ganito. Nakikita nyo itong uh, filter na ito. Kailangan natin itong i-click. Sa cellphone, pwede nyo gawin. Ganito din yung way ng pag, ano, pag re-upload. Pag nakita nyo itong filter sa cellphone nyo, i-click nyo lang yan. Ayan. Pagka-click nyo, hanapin nyo yung creative Commons. Ayan, Creative Commons. Sa cellphone, kapag ka cellphone ang ginagamit nyo, pagka-click nyo ng Creative Commons, kailangan nyo pang i-click yung Apply dun sa baba. Ngayon, kung ang gagamitin nyo is PC kagaya nito, pagka-click nyo itong Creative Commons, lalabas na yung mga movie na po pwede nating uh, re-upload. Paano ba natin malalaman kung safe at po pwede magamit? I-click natin ngayon, halimbawa ito, i-click natin itong movie na to. Ayan. Pagka-click niya movie na yan, ayan. Kung makikita nyo, ayan, ang dami niyang views, nasa 1 million. Puntahan natin itong kanyang description. Ayan. So, makikita natin sa description, dito sa baba, may nakalagay, Creative Commons Attribution License Reuse Allowed. Ibig sabihin po, pwede natin itong ah, gamitin. Paano ba itong magagamit ito? Puntahan natin itong share copy natin itong link. Ayan. Tapos, punta kayo sa browser nyo kung ano mga browser yung inyong mga ginagamit. Diba, gusto nyo gumagamit kayo kagaya kung ginagamit ko itong Google. So, itatype lang natin sa Google yung YouTube Downloader. Ayan. type natin YouTube Downloader. Pagka-type pagka, type, pagka type ng YouTube Downloader, i-click natin. Yan. siguro may makikita kayo mga ganito sa inyong uh, browser, maraming lalabas. Hahanapin niyo ito. Ito, YouTube downloader, itong may nakalagay na en.savefrom.net. Ito po yung inyong i kasi ito po yung magandang gamitin. So i natin ito. Yan. Pagka-click mo niyan, ipe mo lang dito yung link na kinapi mo doon sa movie kanina paste natin. Ayan, pagka-paste nyan, ayan, pagka-paste nyan, ayan na, pwede nyo na, i-click nyo na lang itong download. I-click nyo lang download, hintayin nyo ma-download, tapos i-edit nyo. Then, okay na, pwede nyo na i-reupload sa inyong mga YouTube channel, at for sure, wala po siyang CPR. Ayan. Pero, ang may sasuggest ko sa inyo, mga katropa, no? mas maganda pa rin gumamit ng sarili nating content. Bakit? Kasi minsan, katulad nito, mga, ito ay share ko na rin dahil uh, nagturo ako ng tutorial na ito. Share ko na rin kasi minsan, kahit nakalagay dyan isa license from uh, Creative Commons, minsan kiniklaim yan ng ating mga, ng mismong nag-upload ng videos. Kiniklaim nila, lalo na pagka lumaki yung views na-monetize ka na, claim yan. Pero mas maganda pa rin, kumamit tayo ng sarili nating content. Pero kung gusto niyo mapabilis, po pwede nyo itong gawin para at least kahit wala kayong videos, po pwede kayong makakapag-upload na makapag-upload. Ayan. So sana, nagustuhan nyo yung aking tutorial, at sana ay natutunan nyo. At tip, huwag nyo basta i-upload, i-edit nyo po muna ng mabuti. Para at least uh, kahit pa paano, mayroon naman pagkakaiba ang inyong mga i-uploads. So, yun lamang mga katropa. At kung nagustuhan mo naman to huwag mo sanang kalimutan, i-click yung subscribe button sa baba. At pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pa sa upcoming videos ko. So, yun lang katropa at paalam!